Everyone, mega love shot. Hello mga friends, good morning, good evening, good afternoon, good evening. This is Jenny Vlog and welcome to my YouTube channel. For today's video ay meron naman tayong galing sa GNT. Ayan, galing sa GNT guys. For today's video is mag-unboxing na naman tayo. Ayan, i-unbox na naman tayo guys. Ano kaya ito, no? Na? Ayan. Alam, gunting. Alam, haitas gunting. Haitas gunting na mo guys. Binaid yan, binaid. Ayan ito. Alog-alugin. Alog-alugin. Smile. Ayan. Parang tanga. Ano kaya ito guys? Uy. And chanan! Chanan! This is it. Pansit. Ayan guys. This is wireless headphone. Ayan. Wireless headphone siya guys. From Shopee. Ayan. Buksan natin guys. Meron siyang ibang-ibang kulay guys. Kung gusto nyo mamili ng mga colors. So, ayan. This is black. Ayan, may black siya guys. Meron siyang eto wire. May isa pang wire. This SMR. Meron ditong manual. And ayan. Ganda! Gandalicious! Sarap tayo. Jimon. Ayan. So, ayan guys. Ito yung binili na sa Shopee. Ito guys, sa anak ko to. Pwede kaya to sa ano? Pwede ko gamitin. So, ayan. Nice siya. Ganda yung kulay. Hala, lisod! Nice siya, guys, oh. Lisod-lisod din, eh. Ha? Maragoy umoy. Diyan, may kunan ni Day. Ito yung mga wire, guys, na pwede i-connect dito. Ano ba to? Ewan ko, basta. Ito yung mga wire. So, ayan guys. This is unboxing. Thank you for watching. Always remember, God is good all the time. So, guys, always remember God is good all the time. And thank you for watching. Please like and subscribe. Jenny Vlog.